Tuloy ang ating kwentuhan this morning mga kapuso. Sabi ba ustedes, isang bus sweeper na nangarap, nagsumikap at dumiskarte sa buhay. Aba ngayon, isa ng college degree holder. Paano kaya niya ito na-achieve? Kilalanin natin si Jamie Randy Dayaday. Buenos dias Jamie, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ang morning natin? Buenos dias mga kapuso. Good morning and maayong buntag. Una sa lahat, Jamie, congratulations dahil nakamtan mo na ang iyong pangarap na makagraduate sa college sa kursong Bachelor in Technical Vocational Teacher Education, Major in Automotive Technology. Ano ang nararamdaman mo ngayon? So, first of all, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan niya ako ng ganitong buhay at saka di niya ako pinapabayaan at sa mga taong nandyan palagi sa akin na palagi nagsusuporta and dyan pa rin sila at hindi nagsasawang sumuporta sa akin. Sobrang saya po, saya na hindi ko maintindihan kasi yun na nga sa pinagdaanan ko na hindi ko mamalaya na darating ako dito kung anong meron ako ngayon. Jamie, pinili mong umalis sa iyong probinsya sa Ipil, Zamboanga, Sibugay taong 2002 at nakipagsapalaran sa Zamboanga City. Kwentuhan mo naman kami kung paano ka namasukan bilang isang bus sweeper sa syudad. Parang ako sa aking kalooban lang po, ako lang talaga nagpursige na pumasok doon kasi that time sa April, way back 2003, naging isa akong shine boy sa bus terminal. Shine boy. Kaya ako napunta sa bus kasi yung mga driver, parang nagustuhan nila ako ba na dito ka na lang sa shop, ganito. Way back 2003 sa April po, shop na ganito, maglinis ka na lang, dito ka na lang magstay, hanggang umabot ako dito sa Zamboanga. Bali, yung mga driver talaga ang naging sanhi bakit ako pumasok sa pagiging isang washer ng bus siren. Jamie, nakwento mo na huminto ka noon sa pag-aaral sa kolehiyo dahil hindi sapat ang kinikita mo bilang isang street sweeper. Ano ang iba pang diskarte na ginawa mo to pursue your college education? Bale, inisip ko, ano kaya ang magiging kinabukasan ko kung magiging ganito lang ako, magiging isang bus sweeper lang at saka washer. Yun na, pumasok ako sa pagiging pag-aral sa high school taong 2019. Wala kang pamilya dito pero yung feeling ng mga tao sa'yo, pamilya. Lahat ng gastusin doon sa Cyril, wala na akong gasto kasi nandun sila, yung mga guro ko. Sila na mismo magbigay ng baon sa akin, sila na magbigay ng tanghalian. Sobrang blessed ko po talaga kasi nakilala ko yung mga staff sa MCLL po. Habang nakikipagsapalaran ka sa Zamboanga City, paano ka nagkakaroon ng pagkakataong suportahan ang iyong pamilya sa Zamboanga, Sibugay? So, by the way, Cyril, yun, speaking of suporta, so, sa pagiging isang bus sweeper ko po, every year, umuwi ako sa amin, dala-dala ko yung naipon kong perang konti na para na matustusan yung paghihirap namin. Kasi doon sa probinsya kasi po, yung hanap buhay ng at papa ko, isang farmer lang po. Then yun, binibigay ko sa kanila kung anong meron ako. Jamie, please tell us, ano ba ang nag-inspire sa'yo na kunin ang nasabing kurso? Sir Cyril, ang naging inspiration ko po ay yung isang kasamahan ko sa sayaw na si Sir
Ace Nonito Aces Mendoza. Siya po talagang nag-pursue at inspiration ko pa kasi way back 2018, tinawagan niya ako, sabi niya, Jenny, mag-aral ka kasi yun, pagkakataon mo na to kasi free tuition at saka ako ang magiging guro mo. So, yun Sir Cyril, ginagrab ko na kasi sabi ko sa sarili ko, Lord, baka ito na yung sign na makatapos ako ng pag-aaral dahil sa kasamahan ko dati at naging teacher na siya ngayon. So, hindi ako nagdala-dalawang isip, Cyril. Having the course, Jamie, alam kong maraming opportunity ang mahahanap mo para ma-practice ang iyong profession. Sa tingin mo, Jamie, ano kaya ang dahilan kung bakit nalampasan mo ang mga mabibigat na pinagdaanan mo sa buhay? Siguro pagpupursige lang talaga at huwag kang magpapa-apekto kung ano ang sinasabi ng mga tao na hindi mo yan kaya, hindi ka magka-graduate ng college, mahina ka. Pero pinupursige ko talaga at saka kasali doon ang Panginoon na hindi ako mahinang tao na kung sinasabi nila ganito ganyan na hindi ka tatapos. Pero pasalamat talaga ako sa Panginoon na hindi niya ako pinabayaan. Jamie, to give you the chance, ano ang masasabi mo sa mga tumulong sa'yo to achieve your dream? So, Cyril, sa mga tumutulong sa akin, salamat sa lahat na hindi kayo nagsawang sumuporta at tinuring niyo akong pamilya kahit hindi tayo kadugo. Maraming salamat po. Muchas gracias sa iyong inspiring story na na-share sa amin, Jamie. Ingat ka lagi. Maraming salamat. At Home with Jimmy Regional TV. Muchas gracias. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.